Parang nga mapalitan nila eh. Ano? Masaan na kamaris? Yan, kamaris. Doon sa loob wala. Dapat linis ka din. Ano ito, ma'am? Kulang ako nakalinis kanina kayo nag-usok. Ma'am, tama to? Super seriya. Alis kayo. Ano na sana iwain mo na? May buto ba yun? Meron po. Puro putol yan. Wala nang halo, wala nang... Oh, dito. Sarap yan. Kalimutan ko pangalan ko. Bata mo. Pag kumain ka na, nagiging dragon ka kuya. Oh, magbuga ka ng apoy. Dragon. Ito yung iwi lang tang. Yung buto sa ano, meron pala kayo. Hindi ba buto yan? Tingin nga ako. Kuya, oh, dali. Bubutin mo isa. Parang pinatangkal. Sige po. Ayun o, kadami o. Oo nga, pangarap pa gusto mo ba lang? Ha? Sarap? Masarap. Imam, yama po gan. Hindi lang akarati kayo, ano ko? Yama po gan. Lunga ay. Mahal po yan sa ano. Mahal to. Ito binili ko nung 180 ang isang kilo. ang isang piraso 60. 60 isang piraso lang. Dali, pwede magulit. Kung gusto niyo pa. Oh, dali. Ayan de. Kagaya kayo ba yung kayo? Ang dapat din. Sarap kuya? Sarap? Yes. Sarap? Sarap talaga. Matamis-tamis. Naging nganga na. Sarap po? Oh, madang ilaw mo. Talagang nainitan ako. Masarap eh. Talagang masarap. Oh, baraga. Yan, pinarte-parte na nila ang dragon fruit guys. Iuwi daw nila sa kanila. Bigyan niyo si Bibi, nagugas ng plato. Ay, wala pa po. Si ate, bigyan niyo. Sa ate daw po, yung nagugas ng plato. Oh, mamuglis. Kamot. Kamot. Dua. Para sa akin na yan. Sarap, thank you. Ay, ang lalaki oh. Sarap pang ano no, sulbo. Banana pang turon. Thank you po. Pang banana kyaw. Oh, open mo oh. Kinagat niya na yung plastic ate. Kayo wag lang pumili ng kailangan bago kayo akit sa linggo para makapagpahinog ako ng Manila banana. Hindi, kunwari mga plano. Hindi ka pa ng mga 3 araw. Kasi para makasundo sila. Sabihin namin dito tapos hindi kayo magpapasabi sa kanila. Bata ko yung gawin din yan. Dali namin yung ano, yung pangpurga. Magdala kami ng pangpurga. Purgahin lahat. Pati tatay purgahin. Pati ama. Ama at ina. Ayaw nila ng bakuna talaga. Paborito, saging. Gusto mo? Matulan na natin. Sarap no, kaganda ng bunga niya. Ganda oh. Laki. Akin na isang lalagyan mga yan. Iwi nyo yung lalagyan. Hindi po. Akin na isang basyo ha. Onon. Sako pa? Tay, paano pala yung tay kapag ano, yung wala dito, kayo na rin di ba magbibitbit? Okay na po yan, nag-usap na po. Itatawagin po namin yung pangalan kung nandito, siya po ang aabot. Ngayon po yung mga wala dito na
kapitbahay nyo naman or kamag-anak nyo rin, kayo na po ang kumuha at kayo na po ang mag-aabot sa kanila doon. Para lahat po kayo ang mabibigyan po kayong lahat. Ano po? Huwag lang yung kay Juan pa na. Pero iaabot po syempre doon sa... Pero syempre po, ibibigay nyo naman po yun sa may Sa may pangalan. Kawawa naman po yung yung iba, kayo mayroon sila po wala, di ba po? So, para lahat po kayo makatikim. Sige na, pwede na tayo mag-start? Yes. Oy, lapit na dito, oy! Itong ayuda po na ito ay hindi po nanggaling sa amin. Ito po ay nanggaling sa mayroong mabubuting loob. Pasalamatan po natin si Ma'am Alice at kay Sir Julio Almario from California. Thank you po tayo. Maraming salamat po. 1, 2, 3. Maraming salamat po. Kay Tita Mori ng Los Angeles din po, from California. Maraming Thank you po sa blessing. Mana-mana. Mana po. Yan, mag-uumpisa na po tayo sa pagbibigay ng ayuda. Ikaw po yan. Isko agaw. Abot na lang po natin. Ay, saan niya? Okay, kuya daw nauna eh. Tapos libod, abad. Abad. Ako na rin po ang magsunod. Sige, Diyanan itabi po mo. dito. Itabi mo doon po sa Yan iwan, abad. Graduate. Kung, abad. Bahay. Bahay. Yan, kay Kayon. Kaya natog. Ayhan, malayay. Salamat. Salamat. Munoy malayay. Ganuman ulan. Bahay, abad. Salamat. Akin na yan. Ay na, ganyan. Naman. Dahil na. Sabi lang kakubo na lang. Sabi lang kakasayang. Marani na. Hinton yun. Bit-bit mo yan, Nay. Awit daw yung isang kanya. Bini ayhan, arawi. Bini ayhan. Bakay. Umbak. Kay. Dinom awam. Banay ganyan. Banay ganyan. Isod. Bakal ganyan man di kasi ya. Aray sana. Iwan. Merde abang. Merde abang. Kaya po yan kuya, tatlo? Okay po. Pagitan tusay. Sige, gawag yan. Sige dyan. Bakit? Bakit? Salamat. Lepian abad. Gaglaw na. Tuto ba? Gaglaw. Agnipan inan. Paulo niya. Yando inan. Yan to. Anak mo yun, Tay? Sino po ito? Anak niya. Ako si Loy, ganyan. Ako, kaya mo yung tatlo, Tay? Kaya eh. Asa? Bakay. Lengkong bakay. Kuya, lagay mo lang sa sako, kuya. Bakay. Lengkong bakay. Siya rin. Oh, ikaw din. Kuya. Ilagay mo sa sako, kuya. Bigay mo kuya yan sa amin. Meron na ako. Lagay mo na, kuya. Umuha na ma'am daw. Kuya, bigay mo sa ano, kuya, ha? Sa may-ari mo. Pagang. Nanan pagang.
Okay. Gonglay agaw. Ay pa. Sino yan? Amihan dangin. Amihan. May amihan. Isig dangin. Isig. Salamat po. Ide. Ini. Bakay. Bayang bakay. Bayang. Bayang. Unaw rombay. Yawe bul. Maraming salamat. Simon kasukat. Hoy, kasungkad. Kasungkad. May kasungkad dito. Si Kuya pala yun eh. Iking agaw. Iking. Iking agaw. Ay bibigyan na patala. Iking. Hindi ka pwede kay Iking. Awa diyan. Lima agaw. O, ima po, ima. Lima. Anak niya kuya? Asawa niya. Unay sa ay. Unay sa ay. Gunay sa ay. Sino pwede? Magkuha. Unay sa ay. Ito ate. Ito kayong panay. Uy, marami na yung kayando. Ang dami mong bitbitin kuya. Ito na lang po magkasama-sama. Dito po. Ihit ubyag. Ayan. Ayan. Ihip. Ito po, ito. Ihip. Yan. Si Ihip. Kuya, Ihip. Ingway, San Juan. Hingway. Iko. Yan. Amir, Ramirez. Salamat po. Agay abad. Agay abad. Agay abad. Agay tu. Linay. Abwa. Linay abwa. Ninay. Ninay, ninay. Salamat po. Pangging Bermudez. Oh, bilang yun. Tanggin. Pangging. Tanggin. Ya, salamat. Salamat. Habat agaw. Yan kay Miko. Bumay kiimnan. Ta. Bumay kiimnan. Ano unaw? Dawan Salamat sila. kiimnan. Dawan kiimnan. Dawan. Salamat po. Siwan ubyag. Ay. Ubyag. Oh. Yamay kusag. Inay ay ayon. Ayun. Neneng roke. Malay mo din tiyo. Malay din mo din. Pariri. Onyo. Kanina to to niyo madam. Ondos Reyes. Salamat sa nagbigay at sa nagpunta po nito. Welcome po. Wayag it. Wayag it. Salamat. Ibang lingwa it. Okay po. Hogo ginam. Igan. Tao pa pala sa loob. Oh. Hogo ginam. Isa na lang ang natira ay kay Monyoy. May mga dala silang balula para paglagyan ng kanilang ayuda. Paglagyan ng ayuda. Oh, kailangan may kapote atin na para pag umulan hindi mabasa. Wala ka na
nakuha, kuya? Wala. Nahiya nga siya. Oh, ito na sa'yo. Bigay ko sana kay Ate Raquel, sa'yo na lang. Salamat siya. Okay. Isa na pagsinta na po yung isang ganun. Anong grade po yung tinuturuan nyo? Ah, daycare. Teacher ka Si kuya po, teacher po siya ng mga daycare. Sir pala ito. Si Sir. Sir, ano pangalan niyo po? Ako po si Nabat Tagaw. Sir Nabat. Okay. Pero ang kadalasan tawag nila sa akin, Mama. Mama. Mama Nabat. Mama Nabat. Parang kasi ang mama sa amin, sa inyo nanay, sa amin ay tatay. Paano po yung ano? Papa? Hindi, magkasama na yung mama na sa kanila. Yung nanay, tatay na sa kanila. Yung mama. Okay. Maraming salamat po sa katulad ninyo. Sana marami pa kayong, hindi ito ang una't huling pagtulong niyo sa amin. Dapat hindi lang ngayon ang punta niyo dito. Kasi dapat ang mga kailangan kasi namin, ang kailangan talaga gamot. Gamot talaga. Malayo kami sa kalsada eh. Sa Vietnam, gano'n. Ganyan. Kailangan makarating kayo para makita niyo yung Opo, makita rin namin yung lugar doon. tunay na kalagayan namin sa kabundukan. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko man maisa-isa kayo, pero lahat kayo ay pinapasalamatan namin. Sa ngalan po ni Purok Bunglay, ako po si Nabat Tagaw na nagpapasalamat sa katulad nyo. Sana hindi ito at una't huli ng inyong pagtulong. Maraming salamat po. Magandang hapon. Thank you po. Welcome po sa inyo. Thank you, Ma'am Mori and Tita Alice. Thank you po. Mana-mana. Mana-mana. Okay po. Uwi na. Ano oras kayo uwi, kuya? Eh, di gabi na pag nakarating kayo doon. Sige, ingat na lang po kayo. Ay, ang dami mong dala. Kabigat. Daming manugang, daming tatay. Mga anak, manugang. Maraming manugang, maraming mga anak. Ingat po kayo sa inyong paglalakbay. Mag-iingat po kayo sa inyong paglalakbay. Sana'y makarating kayo ng payapa. Makarating kayo ng tiwasay. Ano po, gabi na po ang dating niyo doon. Ano po? Ano oras na ba ngayon? Sakto, may hapunan na kayo doon dating. Matutuwa po yung mga anak niyo doon. Kami nagpasalamat nga kami at may mabuting kalooban na may biyayang dumating sa mga katutubong. Ayun lang. Maraming salamat. Buti po may mga mabubuting tao po na nag-share din po ng kanilang mga blessings. Yun, pinapamigay po nila sa mga katutubo. Mga nasa karamihan po sa kanila ay nasa ibang bansa. Yung mga nakakalwan-alwan po sa buhay, yun po yung priority po nila. Yung sabi sa Canada, binibigyan po nila ng tulong ay yung katulad po ninyo talaga. Kaya sila po yung ating pasalamatan. Kami daan lang po para makarating po sa inyo. At saka isa pa ay sa inyo rin ang inyong pagtulong at parang tulay ba Opo. sa inyo, sa amin para dun sa Makarating po dito. makarating dito Kasi sa- hindi naman po nila makikita po yung kalagayan ninyo kung hindi po nakukuhanan po kayo ng video na-interview po namin kayo. Ito po, mapapanood po ito nila. Kasi na ano nila yung mga kalagayan niyo talaga. Hindi, wala po kasi silang idea kung ano po yung inyong uri ng pamumuhay dito. tama na malalayo sila. Opo, malalayo sila. Ibang bansa po, nasa ibang bansa. Nasa Amerika. Mag-eroplano pa ng matagal. Mabuti naman kayo ay parang voluntary. Opo. May take out kaming saging, guys. Galing kay tatay. Sa ngayon ay talagang Thank you kahit so amin, much sa kahit aming tagirew, saging. Giriwe. Oo. Walang pag-aanong saging. Pero pag tagaraw na, Kuya, pag wala kayong bigas, anong kinakain mo? kamuting kahoy,
Saging may... Pero pwet pa. Mura pa. Mura Hindi pa. pa hinog, no? Ay, malayo sa kuwan ba? Sa inyo. Kumbaga, hindi pa siya talaga. Lipit pa siya. Mura pa. Niluluto niya na. Opo. Para lang may makain. Para may makain. Kahit hilaw pa, kainin na kasi gutom na. O, gutom na. Pagdating naman itong ano, magnami. Yung taon. May karot. May mga karot ngayon sa inyo kaya wala? Nami. Mayroon, kirot. Mayroon. Nanami na po kayo ngayon. Wala pa. Kailan po yun? Mga Oktubre. Kailan maproseso yun kuya na pag niluto mo. Marami. Oo, makakailan. Binababad. Kung pag itong tagulan, isang araw lang, pero lamas ng lamas. Ang gawa namin. Pagka tag-araw, babad, 2 gabi. Sa ilog po. Sa ilog. Yan ang aming ano. Minsan ng bigas. Oo. Mamalik nila sa bigas. Pero may kunting ano rin kami. May kunting sakahan din. Pero hindi pa sapat. Parang kaingin lang po siya. Mayroon kaming kaingin, may kunting kuwan din, kunting kalukan. Sakahan. Oo, sakahan. Pero hindi pa sapat. Talagang hindi po makasabay. Kakaraos din, kumbaga. Tama lang ba sa utang? May utang din po kayo. Ay, hindi natin walang lalo na. Kasama na sa buhay ang utang. Ayun na, yung iba guys, naglalakad na, nagsisimula ng maglakad. 2:30. Kaya pala hinihingi nila yung sako, ginagawa nilang improvised bag. Para hindi sila mahirapan pagbibitawan. Parang ang tawag daw. Backpack. Sayang man tayo nakapunta sa kanila. Paano po tayo? Una na rin po kami. Oo, ingat na. Sige po. Ayan po guys, tapos na naman po. Salamat. Pag-aayuda ng blessing. Thank you sa lahat ng mga tumulong. Salamat. Ingat po kayo kuya sa pag-uwi. Una na po kami. Sige po. Salamat. Thank you Ate Raquel. Yan guys, pauwi na naman. Thank you po sa nag-sponsor kay Ma'am Alice and Tita Mori. Thank you po. Thank you po. Kay Sir Rafi, thank you. God bless po sa inyo. Sige po. Bye-bye.